Applause everyone for Titi, Gladys, Chucha Guevara, and Miko! Sabay-sabay ang kamay! Ang kasiyahan tunay na magmamahalan ay nararamdaman, lalo na kung nagsasayaman. Awitin bago ay naghihintay para isayaw mo. Awitin bago ay naghihintay upang isayaw mo. Kaya nga, sabi, sports-minded tayo mga Pilipino, laging go for the goal. Yes, sabi nga ni Rufami, go, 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 alam mo yan. Pasawa ka ba magkakasiyan tayo all throughout the night? Bawal na bawal ang pikon dito tsaka nega. Ang mahuli ko talagang nega talaga, dudurugin ko. What's up mga kabalen? So eto na, we are here now at Canadian Druze Center. Ayan, dito gaganapin yung concert ni na Mitoy Yunting, Gladys Guevara at si Petit Brockovich. Ayan, so manunood tayo ngayon, no? Na-invite tayo at siguradong masaya at nakakatawa ang gabing ito. So exciting na exciting ito mga kabalen. So let's go, samahan nyo ako at tignan natin sa loob. Let's go! Okay, so nandito na tayo sa loob. And ito po ang reception. So this is where you get your tickets. Dito magpaparegister. At sila po ang mga staff ng Vertex Entertainment Production. Ayan. So congratulations po, Vertex Entertainment Production and Canada Vertex Immigration for doing this very successful show. Ayan. So sigurado mag-e-enjoy ang lahat dito. And ito sa kabila, merong photo booth. Siyempre, di mawawala ang photo booth. Ayan. Okay, so pasok pa tayo. So, ayun, no? Wow! So, maraming mga sponsors tayo dito sa loob. And let's start with dito po. So on this side, ito, we have the Desjardins Insurance by Michelle Broadbent. Ayan. So, hi naman po kayo. Hello. Ayun. Okay. And on this side naman po, ano pong meron dito, ate? Oy, ang massage. Ayan. So, Kabayan healing massage naman po dito. Ayan. So, kung nananakit yung mga katawan nyo, mga kalamnan nyo, eto, you can go through Kabayan Healing Massage. Ayan. Alright. Dito naman. Oy, bigla sila nag-ipon-ipon dito sa kabila. Siyempre, kay Doc Rod dito, di ba? Ayan. Ayan. So, siyempre, if you want a great white teeth, go to Great Smile Family Dental by Doc Rod. Ayan. Oh, let's go inside. Come on. Tara. Wow. Wow, ang ganda ng stage. Nice. So, maaga tayo, no? Kasi may access tayo to go inside kahit hindi pa open doors kasi nga we're part of the social media partners. Kaya eto, may access tayo to enter ng mas maaga. Tara, lapitan natin yung stage. Okay, so gawin natin, puntahan natin yung mga artist. Unahin natin yung mga front acts. Ayan. And actually, speaking of front acts, no? I see one here, Sir Jimmy. Ayun, no? Sir Jimmy!
Hello! Kumusta po kayo? Ayun, mabuti po. Kamusta po kayo? Okay naman. Ayos na Uy, ayos. Sir Jimmy. Excited. Anong pakiramdam mo na ngayon magpa-perform ka na? Malapit na, ilang oras na lang. Kaya nga eh. At makakapag-front act ka sa isang prestige na concert na kagaya nito. Siyempre, excited ako. Tsaka it's such an honor na, maimbitahan tayo mag-front act sa ganitong napakalaking event na mga kilalang artista at mga komedyante sa Pilipinas, knowing na napakaraming mga performers dito sa Edmonton pero napili tayo na mag-perform ngayong gabi. Yes, okay. So, ibig sabihin lang, sir, talagang tiwala sila sa galing mo. Ay wow, maraming salamat Ayan. naman siyempre sa Panginoon sa pagbibigay ng talento sa atin. Yes, of course. Sir, good luck po. Galingan nyo po and itaguyod natin ang talentong Pilipino. Of course, maraming Ayan. salamat. Okay, Kabalen. So, eto na, no? Let's talk to one of the front acts dito sa concert na ito ng The Voice and the Laughter. Walang iba, kundi si Sir Cruzito Uno. Kamusta, sir? Yeah. Ayan. Correct. Alright. So, how do you feel na you're performing in front of the Edmontonians? At talaga napakalaking concert ito dahil mga sikat talaga ng mga Filipino artists ang mga talagang magko-concert dito. Siyempre, excited. Kaya nga, ako yung pinaka-naunang dumating dito sa lugar. At siyempre, every time na may mga event at may mga show, iba talaga kasi. Ito yung passion ko talaga. So, iba yung excitement. Gustong-gusto ko talaga mag-perform. At ginagawa ko to siguro nasa 30 years na mahigit. Wow. So, ganun pa rin, medyo may halong kaba, pero isa yun sa nagpapaganda ng performance pag medyo may halong kaba. Nice. Okay. So, sir, good luck later. Galingan mo at ibandera natin ang galing ng Pilipino. Yeah. More power, Kabalan in Canada. Yes. Alright. To Galrec, yo. Prosito na. Alright. So, this time naman, isa pa sa mga front acts for today's concert, si Kitos! Yes, Ayan. hello So, sa inyong lahat. How do you feel po na ito na? Actually, I'm so excited and pressured at the same time. I just got here from work, and I can't miss this, so I have to be here. I'm just so excited to perform with the great artists we have here. So, talagang lagari ka, sir. Tama, yeah. Oo. Kinailangan ko. I had to skip the gym just to be here. Okay. So, congratulations and good luck later. Thank you so Galingan much. natin para ibandera natin ang talento Tama. Maraming salamat. Kabalen, so this time naman ang makakasama natin at may interview natin ay isa din sa mga front act ng show na to, si Ma'am Hazel B. Kamusta po? Hey, okay naman. How's everyone? You guys don't want to miss this one. Come and join us tonight. So how do you feel po na ito na? Grabe. It's now na magpo-perform ka sa isang ganitong kalaking klaseng production. Of course, it's very exciting kasi not only tatlong artists ang makakasama natin tonight and so as the rest of the special performers, ang gagaling local artists in Edmonton. At lalong-lalo na, Vertex yung nag-produce. Oh, Siyempre. these guys Vertex. are very organized. I'm actually very amazed. Kasi ako din, kapag ako nag-organize ng event, I want everything, would go smooth and, want everyone to be happy, right? Kasi course. nagbayad sila eh. Right? Yep. Okay. Yeah. So, galingan mo ate, ibandera mo ang talentong Pilipino mamaya. Of course, lahat ng Filipino kumakanta. So I'm so excited and very thankful to have this opportunity to actually perform tonight. So not only me, actually my partner, my music partner. So we called ourselves the two of a kind, Hazel and Jaja. So Nice. we'll be performing the song from Celine Dion and Andrea Bocelli tonight. Alright. So, good luck. Aabangan po namin kayo mamaya. Thank you so much, Beth. Thank you. Okay. Guys, it's not too late to come and join us tonight, okay? See you. See ya. Okay, so this time naman, ayun, makakasama natin ang ever-amazing na si Edel Kibol. Ayan. O, hindi na kita tatanungin kung kinakabahan ka. Kasi Kinakabahan po. Kasi for sure, sanay na ka dyan. Pero kinakabahan ka din. So, what do you feel na ngayon mag-perform ka sa isang prestige na concert na to? Of course, may pressure pa din. Alam mo naman, ang mga performers or artists,
ang ating mga artista that we are inviting tonight are Mitoy, Miss Gladys, and PT. Those are big artists from the Philippines. Yeah. So, nakaka-pressure kasi sinasabi nila yung standard daw talaga ay mga Pinoy, grabe. Hindi basta-basta pumapalakpak yan, dapat yung high note mo, mas high note pa, ganon. Kaya, very overwhelming pa din. Yeah. And then, we have to get ready and present our best foot forward or present more for tonight. Yeah. Of course, syempre, knowing Edel, no, sa mga nakakakilala sa kanya, tawag ng tanghalan champion yan. Talagang guguhit yan, sabi nga ng mga Pilipino. Talagang very galing. Very galing. Ang arte-arte naman. Very galing talaga yan mag-sing. Arte naman ito. Okay, Edel, good luck, galingan Thank mo. you so much. Ibandera ang talentong Pilipino. Yesterday once more. Ibandera mo din ang mga Pilipino, Kabalen. Thank you! Alright, see you! Sino kayang guguluhin natin susunod? Alam ko na. Puntahan natin si Kuya Mitoy, siyang guluhin natin. Let's go! Ayun. Uy, ayun siya, oh. Ayun, oh. May ginagawa siya ito. Nag-aayos siya ng mga upuan, oh. Ang bait naman ni Kuya Mitoy. Siya yung artist, siya pa yung nag-aayos ng mga upuan. Wow! Guluhin natin. Kuya Mitoy! Oy! Kabalen! Ang bait mo naman, ikaw nag-aayos ng mga upuan, ah. Mahirap palang buhay dito sa Canada. Canada life yan. Oo. Kumusta? Buti naman. Talagang sinadya kita dito, kasi alam mo naman, idol na idol kita, no? Thank you. And isa sa mga pangarap ko talaga ay yung makaduet ka kahit chorus lang. Hindi ba sa pangarap? Hindi ba sa pangarap? Alam mo maganda, puntasyon yan eh. Yung nagsisimula ang lahat. Ano ba yung pangarap mo? Alam mo ba yung kanta ng I Can't Wait Forever ng Air Supply? Air Supply? Oo. Mataas yan ah. Kakayanin natin yan, siyempre. Siyempre, kailangan ng gawin. Sige. Kung pangarap mo to, abutin natin. Abutin natin. Sige, mauna ako ha. Try mo. Okay, sige. 4, 3, 2, and I can wait forever. If you say you'll be there too, I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. Wow! Bakit di ako sweldohan dito? Galing! Bakit di ako sweldohan? Wish granted, mga kabalen. Salamat! Woo! Hi! This is it! Nakakatuwa kasi syempre hindi mo inaasahan. Ito na yung pinaka-aantay ng mga tao kasi kailangan nating tumawa kasi Mother's Day. Ito yung regalo natin sa mga nanay, di ba? Syempre, ito na yung pagkakataon nilang humalakhak, sumakit ang tiyan, kabagan. Ito na, kaya excited ang lahat na makita ang tatlo. Nandiyan si Petit, si Kuya Mitoy, and of course, syempre si Chuchay, di ba? Pwede pa humabol. Oh, pwede pa humabol. Alam nyo, hindi pa yan, magtatagal pag nagustuhan nila yan sa tawa kayo ng tawa. I know, mag-extend yan sila. Patatawanin talaga nila. Kaya, Daddy, may masasabi ka pa? Ayun lang. So, para sa mga hindi pa nakabili dahil walang time, pwede pang humabol kasi hindi pa nag-start. Malapit na mag-start pero pwede pa. Kahit may last minute, pwede pa. May space pa tayo for general admission. Kaya eto na. Tara na. Nood na. Tatawa tayo sa katampak. Yes. Thank you, Kabalen! Thank you, Kabalen in Canada. Yan. Ma'am Tere, this is it. Ayun na. Again. So, anong pakiramdam mo at isa na namang successful concert ang paparating? Thank you yun. Kasi pinapatronage tayo ng mga tao. At thank you sa Vertex Entertainment Production sa pagpapashow nila dito sa Edmonton ng The Voice and Laughter. Thank you kay Sir Mac. Ayan, Vertex Immigration. So I'm sure very successful na naman ito. Of course. As always, kasi pinagpipray natin yan. Oo, ayan. Good luck sa show natin today. Isasali ko na yung sarili ko. Yes, Good luck sa show natin today. At I'm sure talagang marami na naman tayong mapapasayang mga kababayan. Thank you. At sa uulitin po, mahaba-haba pa ang tour na ito. Okay? Maraming salamat. Alright. Bye.
Ate Odette! Uy, this is it! Uy, oo nga. This is it? Excited ka na ba? Ay, excited na excited na. Mas lalo naman ako. I'm sure talagang magiging masaya ito. Yes, totoo yan. And, di ka prepared, ah? Uy, hindi naman masyado. Wow. Ganda pa dyan. Payak pa. Talagang pinaganda. Alam mo naman tayo. Ati tayo na. Parang ikaw. So, good luck at sigurado talagang very successful itong magiging concert natin for tonight. Of course, laban lang. Siyempre, The Boys and Laughter Canada Tour. First leg po ito sa Edmonton. Maraming salamat sa inyo. Magtutur pa sila sa ibang port. Lethbridge, Grand Prairie, and Halifax, Yun, Nova Scotia. abangan nyo yan, yung mga locations na yan. Yes, maraming salamat sa pag-support ninyo. So, yes. Let's go! Alright, tara na! What's up, Kabalen? So we are here. Wow, look at who's with me. Hello mga kabalen! Wow! Kabalen Pampanga, right? Kabalen in Canada. Pero Kabalen is Kapampangan word. Oo, Kabalen in Canada. Yes, ayan. Hello. So, how do you feel po? It's about to start your concert. Yung totoo, tatanga-tanga ako. Meron bang naiwan ko yung damit ko sa hotel. Pero on the way na sila sa hotel at dahil nga naiwan ko sa sobrang excited ako mag-perform dito sa Edmonton. It's been like, nandito ako ng 2018. So, ilang taon na? 7 years. Wow, tagal na. Para mag-show. Pero the last time nag-show ako dito, hindi naman ganito ka-fabulous na show. Nung 2023, nandito ako. Pero para magbakasyon lang, tapos nag-side show ako. Pero ito talaga yung daming preparation at syempre kasama ko yung mga kaibigan ko, si Gladys, si Daddy Mitoy. So, sobrang excited. Tapos talagang kailangan pasayahin yung mga kababayan natin dito sa Canada. Diba? So, and it's Mother's Day. Malapit na mag-Mother's Day. So, sa lahat ng mga nanay, advance Happy Mother's Day. Sa lahat ng mga Becky na nagtatayong nanay, kahit yung mga for parents, Happy Mother's Day! Yeah po. Good luck, Petit. At I'm sure magiging masaya at magulo itong concert na ito. Yes. Gagawin ko lahat para maging masaya ito. Gagawin natin yung riot. Alright. See you po later. Love you, anak. Bye-bye. Kuya Mitoy, ayan. So ito na. Mag-perform na po tayo. So how do you feel po performing in front of Edmontons? Yeah, siyempre excited. First time natin dito mag-perform sa mga tawag Edmontonians. Pinapinigyan mo. Pero at the same time, siyempre, excited na masaya at hindi ko alam kung ano gagawin ko mamajik yata ako. I'm sure magiging masaya po at talagang magiging magulo ito dahil nag-tandem pa yung tatlo. Gagawin natin yan. Ayan. So, good luck po, Sir Mitoy. At let's do this. Sabi nga nila. Roll. Alright. Applause everyone for Titi, Gladys, Chucha Guevara, and Mitoy! Sabay-sabay ang kamay! Ang kasiyahan ay tunay na magmamahalan ay nararamdaman lalo na kung nagsasayaman. Awitin bago ay naghihintay para isayaw mo. Kaya nga, sabi, sports-minded tayo mga Pilipino, laging go for the goal. Yes, sabi nga ni Rufami, go, alam mo yan. Pasawa ka ba magkakasiyan tayo all throughout the night? Bawal na bawal ang pikon dito tsaka nega. Ang mahuli ko talagang nega talaga, dudurugin ko. You're very good. Matulog ka na. Isa po sa dahilan ko bakit nandito ako kasi naghanap talaga ako ng magiging jowa. At ang gusto ko pa rin ng Pinoy. Pero kung wala na, kahit Canadian, okay.
Anong size ba? Ay, Pinoy pa rin ang gusto ko talaga, promise. Ano, porket mataba, nagtatawanan? Mahirap maging mataba. Diba, girl? Asan yung matataba dito? Very good, children! One more time! Sino? Dito sa Santo! Ito ang kailangan. Dapat meron ka nito kasi pag may ganito ka, mas mabilis sa mga gawaing bahay. O pag naglagay ka ng unan sa punda, ganun mo lang. Bilis. Talaga ito pinaghandaan, guys. So, sana magustuhan niyo. Shh, quiet! Face the wall. Still don't understand just how your love doing no one else can. Gotta look so crazy right now, your love. Gotta look so crazy right now. Gotta look so crazy right now, your touch. Gotta look so crazy right now. Mulo sa isipan, paglapagsubong lamang. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko. Ano yung labanan? Inisip ang kinabukasan ko. Ang nadarama ko'y iniibig kita, pag-ibig na walang maliw. With every single beat of my heart, na magwakas itong pag-ibig. Bukas ka'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naalala ang mga kahapon? Na dati ngayon saya, anong kami? Okay, ayun po. It's a wrap mga kabalen. So maraming salamat po sa mga producers, sa mga promoters nitong very enjoyable show na ito, ang The Voice and Laughter. Ayan, hindi po namin makakalimutan ang inyong pag-invite po sa amin, no, as your social media partner. Maraming salamat po kay Ma'am Tere, kay Ma'am Odeng, Mami Shay, Sir Mac Pagaduan, at sa lahat po ng organizer nitong show na to. Talagang nag-enjoy kami, unforgettable, at I can't find the words po na aking i-describe sa kasayahan ko dahil sa pag-invite nyo sa amin. Maraming salamat po. Once again, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye!